kitchen and I'm going to make French crepe. So, inspired ito nung bakasyon namin ni Vicky last year. Nakita kami sa Paris. And isa sa favorite moments ko doon yung nagkape lang kami sa isang French restaurant. Tapos, may protest kasi at that time. Pero, wala. Deadma kami talagang habang umuulan-ulan. Nandun kami sa outdoor cafe. Tapos, upo kami, people watching. Tapos, kape-kape. Oh, napaka-miss. I miss you, Vicky. So, ang tagal ko na naisip, paano ba gumawa ng French crepe? Inisip ko parang pancake lang siya. Pero, samahan niyo ako gawin. Tapos at the same time, ano din to, inspired by dun sa pinanood naming play ni Tita Vanjie. Oh my gosh. Ang aming memorable trip ni Tita Vanjie last year. Nanood kami sa Adelphi Theater ng The Waitress. Tapos mayroong kanta doon na si Sarah Bareilles ang gumawa nung mga songs doon sa play na yun. Pero iba yung mga gumanap na characters. Tapos yung isa sa mga theme song nun, yung Sugar, Butter, Flour. Wow, in-attempt ko pa kantahin. Kaya parang ganyan yung kanta niya. Ang ganda-ganda. Parang love story na hindi. Yung kwento na yun, tungkol siya dun sa empowered woman na yung finding herself despite her struggles. So, ayun. Game, dami kong hanash. Tara na, luto na tayo.
pagluluto ng crepe. And I realized na kaya pala gumagamit ng parang merong crepe tool yung iba para ma-flatten talaga yung ito para ma-flatten pagka nilagay mo kasi para manipis lang. Kasi kung hindi, parang pancake na rin yun. But anyway, I am making so far ito na ang aking mga nagawa. At tama pala talaga na gumamit ng spatula para hindi siya yung masisira yung crepe kapag tinurn mo siya. So, perfect ang spatula. Ang galing. I love it. So, kayo guys, gusto nyo ba yung medyo burnt yung pancake or crepe ninyo? Para masarap. So, ang flavor nito na gagawin ko kasi nga para Paris version ba? Lemon flavor. So, lemon sugar crepe yung ginawa ko. Pero, pwede rin nyo siyang may option din na yung iba kung gusto nyo nung arte-arte na whipped cream and berry, strawberry, pasok yon. Pero ako, dahil nga gusto kong maalala yung feeling nung lemon crepe na kinain namin ni Vicky. So, eto. I'm gonna try this with my favorite black coffee. Arte. So, tingnan natin kung pasok ba to. Alam mo, dapat pala meron akong kutsilyo. So, meron tong sugar and ang ano nito ay sugar and butter. Wala akong ano. Ang linis ng lasa niya. Kasi, pancake or na may lemon, bagay siya pala. So, tatansyahin mo siya according dun sa tatansyahin mo siya. Oh my God. Yamay ko na. Ayun. Guys, so, I must say, bagay nga yung lemon and sugar na combination sa crepe. Kasi, lasang-lasa mo yung pancake, yung crepe. Pancake! Yung crepe. At the same time, ang linis niya, ay, lasang-lasa mo yung butter na ginawa mong crepe. So, that's it. I hope nag-enjoy kayo sa Pink She Cooks. Bye!